Sorry in advance sa editor. Hoy, makonsensya kayo. Ako yung editor, makonsensya kayo. Surprise guest star. Everyone, and welcome to the Soul Unwrapped. This is the podcast where we unwrap the soul and discuss what makes everyone human. We are your hosts for today. I'm Sam. I am Paulene. I'm Gia. I'm Yumi. And I'm Jianna. So we will be hosting the episode today. For our first episode, titled To Do or Not to Do, we will be discussing the human conscience and how it affects our daily life. To make things just a little more interesting, a few weeks ago we sent out a Google Forms asking different people what conscience is for them and how they also talk about experiences they've had with their conscience. So today we'll be talking about these stories and sharing them with you, but for privacy reasons, we won't be discussing any personal details outside of what they've shared. So without further ado, let's begin. Conscience has a lot of definitions, and when I was reading sa mga sagot ng mga respondent natin, parang na-realize ko na nasa-summarize down siya sa consciousness being connected to our moral principles, which is something that I definitely agree with. It is within ourselves, something we feel and understand by ourselves. So, to have more input about what is conscience, Paulene, can you please read the answer of our respondents? Okay, for our first response, sabi, to me, the conscience is the part of us that tells us if we did something for the better or for the worse. The part of us that makes us feel a sense of accomplishment or guilt when we do something. While the second response says that conscience is supposed to be our moral compass. It is shaped through a lifetime's worth of experiences from interacting with society. So ako kasi, I grew up in a religious family, so siguro, na-introduce na ako sa conscience ng bata pa lang. Like, yung tipong kahit yung pagkain sa table, i-overthink mo kung may masasaktan ka ba kapag inubos mo o wala. So kayo, paano ba kayo na-introduce sa conscience? Me naman, the aspect kasi of our personality is known as our conscience, and it aids in distinguishing between what is right and what is wrong, gaya ng sinabi niya. And also, I believe na it prevents us from acting on our most primal wants and desires. So, an example of this is our personal ethics that keeps us from cheating during exams. So, yun lang. Ayan, cheating. Grabe yung concept. Cheating. Baka yung iba dyan. Baka yung Nakakonsensya ba kayo? nag-cheat. Baka nakakonsensya ba kayo? Ayan, kahit sobrang bata pa natin nang sinasabihan na tayo, huwag mangopya. So, Kasi diba, parang pag lumalaki ka, you're taught na dapat sensitive ka sa feelings ng ibang tao. Tapos kung hindi ka ganun, parang sobrang guilty ka. Like, yun yung thoughts sa'yo deep down, diba? Yes. Okay, so super insightful naman yung mga answers nyo. Very interesting ha. Pati yung mga sagot ng respondents. So in relation to that, nagtanong rin tayo kung ano nga ba ang how important conscience is. Tinanong natin sila, di ba? Tapos one of our respondents actually answered na parang similar dun sa sagot ni Jianna na conscience is very important because having a conscience can make a person realize what he or she has done wrong and it is a way to correct it. Awareness of your mistake is part of the growth as a person leading to a better personality. Which actually makes sense kasi parang, di ba yung conscience natin, nalalaman natin na, this certain action pala can harm other people or the specific person na gagawan ko nito. So, mapipigilan natin siyang masaktan by thinking na huwag kong gawin to kasi masasaktan siya. Nagkaroon na ba kayo ng instances na gano'n? Feeling ko normal naman yun, diba? Na ayaw mo na masaktan yung isang tao, pero important siya sa decision mo as a person. Yes. Yun. Tapos, follow na lang din yung second respondent natin. Sabi niya na, conscience is important as it allows every individual to be morally upright and recognize which is right and wrong by judgment. Just like what I mentioned na earlier na, it sets boundary for us. Sinasabi ng conscience na not all action na naisip natin is kailangan natin gawin. We need to consider different factors muna or at least ask ourselves na, ito ba yung kailangan nating gawin? Mga ganon. So, may iwasan yung pagiging insensitive. Ayun.
Tapos, ito, last answer naman ng respondent dun sa question na yon. Sabi niya na, some would say a human being cannot be truly a person without conscience. It is what sets apart human beings from animals. I remember discussing this sa theology class natin na animals and humans are very similar creatures, pero the only thing that separates us humans is the self-awareness. Kasi tayong mga human, capable tayo to decide on our own. We can critically think and call out ourselves sa mga bagay na alam nating hindi maganda. Ayun. Agree ba kayo? Yes! I agree. Super agree. Diba? Madalas natin marinig yung phrase na kapag may nakakagawa ng masama, "Ay, hayop ka, gano'n." Tama. Parang hindi nila na-consider yung consequences ng gagawin nila, yung masasaktan sa actions ng ginawa nila. So, ganun siguro yung tao. Parang naturally, we care for others. Okay, so move on na tayo sa third question sa mga tinanong. So, dito medyo interested ako marinig yung mga sagot nila. So, Yumi, kindly tell So, us. ayun, nag-question tayo sa kanila, how do you decide whether something is right or wrong? So, yung isa dito, ang sagot niya, I always think what will happen in the future before doing something if I will hurt someone or not. No, wait lang, naglalag ako. So yun, nag-question tayo sa mga respondents natin. So the question is, how do you decide whether something is right or wrong? So yung isa, sagot niya, I always think what will happen in the future before doing something if I will hurt someone or not. So yun, iniisip niya muna kung ano yung parang masasabi niya dun sa may tao. Well, ako, na-introduce sa akin yung konsensya dahil parang naisip ko, minsan impulsive tayo sa mga nasasabi natin. And then, after nun, dun pa lang natin naisip na, dun tayo nakakonsensya na parang, na-hurt ko ba siya or not dun sa nasabi ko? Parang ganon. So, yung isa nating respondents, exciting din ang sagot niya. By paying attention to how others are feeling and by upholding my ideals and principles. So, diba? So, yung isa naman, very simple. Ang sabi niya lang, if it harms another person and prioritize selfishness over. So, yun, diba? Ang exciting ng answer nila. Alam mo yung question na to, parang may naalala kong question na nabasa ko last. So, a-ask ko kayo. Kasi, what if there's a train, tapos parang may two railways. Like, sa isa, meron 3 tao na nakatali. So, pag dumaan doon, pwedeng 3 tao tama. Pero yung sa isa, yung sa isang path naman, isang tao lang, pero prominent people. Or person, I mean. So, kayo, sa tingin nyo, ano yung mas tama? Dumaan siya sa may 3 tao or dun sa isang prominent tao lang? Ako, personally, wag yung lang. Doon ako sa mas marami. Kahit sabihin kasi nating prominent yung isang tao, parang it doesn't equal naman the fact na mas marami yung buhay dun sa kabilang way, di ba? So, pantay-pantay pa rin naman tayo kahit sabihin mo artista ka, K-pop idol ka, sikat ka, gano'n. Buhay pa rin naman yun. Pero, syempre, as much as possible, kung kaya silang i-save lahat, di ba? Mas maganda kasi all lives are fair naman. So, kayo, anong opinion mo? Mga viewers pala, mag-comment din kayo. Baka may gusto kayo sabihin. Comment din kayo mga opinions nyo. Parang parang naging topic din namin to, or yung itong scenario na to sa philosophy class namin nung grade 12. So, for me, mas pipiliin ko na i-save yung 3 tao. Tama ba yung scenario? Kasi, wala, kahit prominent naman yung tao, hindi naman yun mag-change na mas maraming lives yung masisave kapag like, yung mas kapag ipipiliin, ano sabi ko? Mas kapag pipiliin na sa gasaan yung prominent na tao. Parang 3 kasi yon. Tsaka yung parang label na prominent siya, parang additional na lang yon na label. Yes. So, agree ka with Gia na like, dun ka isa-save mo yung 3 tao.
Yes. compared dun sa isa. Yes. Sa mata naman ng Diyos. Wow! Same lang tayo lahat. Oo, same lang. Pantay-pantay lang. Ako argue din ako kay Gia at saka kay Jianna na i-save yung tatlong tao kasi parang sabi nga ni Jianna, bonus na lang yung prominensya. Ayun. So yung masisave mo yung mas maraming buhay, diba? So mas marami yung ambag. And so, parang lahat tayo, quantity over quality. Yeah! Oh my God. Pero hindi naman yung quality parang title lang siya. Ay. Hindi mo masasabi na mas quality siya sa ibang tao, di ba? Pero if, kunyari, yung isang tao na yon naging, kunyari, family member mo, magbabago ba yung decision mo? Like, paano yung konsensya mo? Oh my gosh! Paulene. Grabe naman to si Paulene. Wala to sa Forbes, Philosophy class talaga to. Oh my If ever na yung isang tao na yun, mapapalitan ng family member, ano yung sasabihin ng konsensya mo sa'yo? Sino isa-save mo? So ako parang parang maiiba yung point of view ko. Mababaliktad. Mas pipiliin ko yung family member ko kasi parang yung, ano bang right term, yung attachment ko, parang di ko kaya na mag-save ng 3 people na unknown. Tapos while makikita ko na parang hindi na save yung, syempre, gets nyo ba? Yeah. Maging biased, ganon. Oo. Na parang yung person na yun, parang mas may value siya sa'yo. Oo, yeah, tama. Kasi diba, different naman kasi pag celebrity na di mo naman kilala. So like, okay lang sa'yo na i-sacrifice mo siya. Pero kunwari, yung love of your life, Oo. ay, family member pala. Kunwari, family member. Edi, like, yung parang, ang cruel naman magsabi nito, pero yung value ng tatlong tao, hindi yun enough na Hindi yun matatapatan. Oo, yeah. Yes. Mas pipiliin mo pa rin yung mahal mo sa buhay. Iba naman yung kay Sam, love of your life na. Sino ba love of your life Love na of your Sam? life. Pwede naman love of your life yung parents mo. Grabe kayo. So, mas kaya nating i-bear yung guilt na i-sacrifice yung tatlong tao kaysa sa family member. Kasi naiintindihan siguro most naman makaka-relate sa atin. Siyempre, family member natin yan. Laging on top talaga sila compared sa iba. Like, hindi, ipapasok natin yung topic natin na like, di kaya ng konsensya mo na mawala yung family member mo, di ba? Pero parang kasi, kahit sabihin mo na save mo siya, siguro on the long run, ma-realize mo rin na parang na nawala ng buhay yung tatlong tao because of your choice. Pero So, naman. So either way, kasi meron kang Oo. dadalhin na burden. So, pili ka na. Yeah, true. Wait lang, pipiliin ko pa rin yung family member para may mag-comfort sa akin. I-comfort ko siya, no? Sabihin mo, niligtas kita kasi pamilya kita. Kinansensya mo? Wala naman kasi magbabayad sa therapist ko kung wala yung parents ko. I agree sa mga answers yun at mas pipiliin ko talaga yung family member ko. So, parang nag-iba yung answer ko sa first scenario, no? It So, depends. Yeah. Kung sino yung nag-iisang tao na yun. What if, hindi mo alam. Like, hindi din-disclose yung information. Ang dami yun namang mga what if. Kaya nga eh. Daming what if. Like, bagong, Ang complicated kasi ng buhay. nakatalikod pala yung mga tao, kaya di mo kilala kung sino. Hindi yung ikaw yung tatlong tao nakatalikod. pala pamilya mo, tapos yung isa Oo. yung hindi. Oh. Plot twist. Okay lang yung isa yun na hindi ko kapamilya. Goodbye. Goodbye. Kahit sino na lang siguro, kasi parehas naman na makokonsensya ka. Mm-mm. So, choose your battle na lang. Ano yung mas kaya mong i-bear na konsensya? Guys, parang ang dark naman na napuntahan natin. Yeah. Next question, guys. Let's go. Okay, moving on sa next question, we have the question, do you think you can do everything peacefully and freely? Why? So, in relation na rin dun sa scenario ni Paulene na pakahirap sagutin, yun na nga, parang for me, parang hindi
ko kaya na gawin everything peacefully and freely. Kasi nga, yun nga, pinili ko yung family member ko. Kahit nasave ko yung family member ko, para, yun nga, I'll forever live with the fact na meron akong hinayaan na 3 lives na masagasaan ng train. So, to read yung response ng mga nag-answer sa Google Forms natin, yes, I think as long as I'm in the right path, then I can do anything peacefully and freely. So, medyo opposite nung sa akin. And next answer says na, in the current world daw, no. Kasi the systems that proliferates the status quo prohibits one to do life with freedom. Profits comes first over the people and the planet. How about you guys? Anong thoughts niya sa question? Agree ako dun sa sa last. Kasi nga, the world is complicated. Parang, hindi mo talaga alam kung ano yung mangyayari, yung situation, circumstance sa isang ganap. So, parang you can't really tell if yes or no yung answer. Pero siguro, ako no talaga din. Kayo ba? Ako, no. Firm no. So, Ako, hindi. talagang it depends, di ba? Kasi hindi siya applicable na all the time. Like, super peaceful, super, ano yung word? Basta, parang dire-diretso lang yung pagkaintindi nyo with other people. So, siguro no rin. Like, medyo no rin. Pero, always, it depends. Best case scenario, siguro yes. Pero, Oo. I don't Parang think, it can go either way, di ba? yeah. Yes. Oo, agree ako na it depends talaga siya. Okay, please. Kasi, oo nga. Bakit? Bakit? Sa buhay, like, kasi di ba mayroong mga religious people, so, basically, meron silang mga rules na sinusunod, like, meron silang mga acts na hindi talaga pwedeng gawin, tapos, in certain countries naman, may mga acts based dun sa laws nila. So, sa akin, talagang no, kasi, at all times naman, may laws na, tas, merong mga absolute laws. Oh my gosh, may aso? So, yes. Kasi, di ba, ulitin ko na nga sa umpisa, for me, talagang no siya. Kasi, di ba, like sa mga principles naman natin sa buhay, iba-iba yan sa tao. Mayroong mga religions na nag-i-impose din ng rules and laws. Tapos may mga, in every country, may mga laws na nagpo-prohibit sa atin na gumawa ng certain actions. So, for me, wala talagang absolute, or yung talagang yes na yes sa lahat ng gagawin mo. Meron at merong pipigil sa'yo. Okay, sige. Question number 5. How do you decide whether to do or not to do an action if there is no clear distinction between what is more right and which is more wrong? Please include your personal experience. So guys, ito na, mga juicy stories. So, answer number 1 na pinili isa sa mga very many na mga sagot. Personally, I hate seeing people cry whether or not it involves me. My heart aches to see the tears of others, so if I know an action may have a lasting negative effect on others, I will try my best to do it. While I say this, I will admit, there was one time I've slipped up and did something without thinking and felt unbelievably guilty for making one of my closest friends cry due to me doing something insensitive. I tried to think about my actions because this is one of the last things I'd want to repeat. So, di siya nag-elaborate kung ano yung ginawa niya, pero yung point is, tinanggap niya na may mali siyang ginawa, na he hurt his closest friends, tapos pinaiyak niya. And I think, when we talk about conscience, yun na mismo yung conscience. Yun yung magsasabi sa'yo, hoy, mali ginawa mo, bobo. And also, nakita natin kung paano naka-help yung conscience na maging better people tayo, di ba? Tama. Kasi na-evaluate natin if may nagawa tayong tama, ano yung i-improve natin next time. Ayaw na natin ma-feel yung ganong emotion or makasakit ng ibang tao. And like ko na may realization siya na Oo. parang the next Na-realize time, niya. Tapos The ayaw na next niya time. ulitin. Tama. So like yung conscience in this case, nakatulong sa kanya na maging better person siya in the end. Even though may nasaktan siya. At in the end, at least parang medyo happy ending siya. Pero ito talaga guys, story number 2, ito yung talagang juicy siya.
When I was applying as a college freshman in my dream university with my priority course, which is a quota course, so like super competitive siya, ang daming nag-a-apply, I was so desperate to pass the admission. I have an acquaintance who's also applying in this program, and he has a connection in the department since his father is a great professor in the field. He also offered help kung gusto niya daw gamitin yung connection to easily pass the admission. He told me that if I'm going to accept his offer, I don't need to comply with the interview and my slot would be secured. So imagine, secured na yung slot niya and di na siya mag-i-interview. Tas sabi niya, honestly, I almost accepted his offer because I can't afford to lose the chance to pass. But in the end, I couldn't bear the guilt that I felt because ever since I always fight for equality and fairness, I let my conscience decide whether what decision is right or wrong for me. Pero di siya nag-specify kung tinanggap niya pa or hindi. Sana hindi naman. Sana hindi niya naman. I almost accept now. I almost Wait, accept. Hindi niya tinanggap. Pero alam mo, sa sobrang bait niya, wini-wish ko na sana natanggap siya dyan sa favorite Oh my gosh! Wait, Ay, baka wait kaya lang, yan, ha? Huwag niyo tayo include, At parang ganun yung mangyayari sa kanya. Kung di ako makukuha dito, Wala na. hindi ako makakapag-aral. Parang I ganun. thought hindi siya nakapasa dito sa dream course. Nakapasa siya. Ah, Without the connection. Without the connection. yun Tama yan. Tama naman. Yun Tama. pala. Yun naman yung important. Yun naman. Start na ulit tayo? Okay. Oh, Sige, bahala ka sa kung i-include mo yun, Ay, ikakat ko naman na sinabi mo na Yeah, kaya. yeah. Pero yung mga ibang sinabi mo about doon, like, pwede pa naman. So, yung tatanungin ko sana na kung nasa position nyo siya, nitong person, tatanggapin nyo ba? Depende Mahirap, di ba? sa situation niya. Kasi, if ever na, like, last resort mo na siya, I mean, naman ko baka sama kong tignan. Pero like, pagka nag-pressure ka na syempre sa paligid mo, like, everyone has school na, tapos ikaw nandyan pa lang. Siguro at some point, may isip mo, mag-lean ka towards that decision. Pero, I don't know. Kasi, depende din siguro. Kasi, if you accepted it, tapos ano yung ginawa mo na nag-aral ka pang mabuti nung natanggap ka or parang in-exploit mo lang dapat yung opportunity na yun para sa iba, mas nakakuha dapat na mas deserving. Pero, so, siguro, I don't know, ang hirap niyang talaga. Kasi di ba ramdam naman, especially nung college admissions, grabe yung pressure. Kasi kung wala kang mapasukan, wala na talaga. Like, wala kang chance bumalik sa college. Kaya, like, medyo understand ko yung place niya na almost tinanggap niya. Kasi, if you have no other choice, pero gusto mo ng better future, you have no other choice talaga. But at the same time, like, baka if that was me, if ako yun, hindi naman ako yun, but like, if that was me, parang, baka di ko makaya yung guilt. Kasi, diba, sometimes, pag di mo deserve, dapat di na talaga sa'yo. And, ganun ang college admissions. Pumupunta yung mga slots sa mga deserved. Actually, I share the same sentiments kay Sam na feel ko pag ako kasi, like ako personally, hindi rin ako yung nag-answer. Pero feel ko, hindi ko rin tatanggapin. Kasi feel ko, like, merong naka-plan na fate sa akin si God. Kaya feel ko, aside from tatanggapin yung offer with the help of connections, feel ko, meron pang other schools dyan sa akin na mas planado ni God for me. So, yun lang naman. Ako, agree din ako kay Sige, go. agree din ako kay Jianna kasi, pwede bang religiously magsagot? This is an Wait open lang. space, diba? Ayun, agree ako kay Jianna kasi naniniwala ako na if it's not for me, if it's for me, syempre ibibigay yan ni God, ganon. So, kung hindi siya para sa akin, syempre i-redirect niya naman ako sa mas better, diba? So, yun, nag-agree ako kay Jianna. Yun yung exact thoughts ko. Ang galing ni Yumi. Naisip ko din yan. Like, i-redirect na talaga. Alam mo yung thought ko lang dito is nakaka-proud siya kasi sobrang hirap ng situation na yun pero napili niya. In the end, ginawa niya yung pinaka right thing to do. And then in the end,
Oh, in the end, nakuha pa din naman yung slot. So like, it all worked out. Tapos na-reward pa siya na nakapasok siya sa Nakakuha grade niya yung niya. slot without the connection. Oo nga, galing-galing naman nun. So proud of them. Nagtiwala siya sa sarili niya. At least wala na siyang guilt na mararamdaman. Tapos, mapipil niya talaga na nakapasa siya. Deserve niya Oo, deserve niya yun. Hard work niya. Yun yung plan ni God for them. Exactly. Yun. Yun yung binigay sa kanya. Yeah. Okay. Like, deserve niya talaga, kaya binigay talaga sa kanya. Ang ganda naman ng share na yun. Oo, diba? So juicy. Tapos may moral lesson pa. Wow. Okay, next Ang galing ng question. mga sumasagot sa Diba? ano natin. Meron silang mga realization. Like, Yes. Okay, next question. ayun lang. Ang awkward ng pause na yon. Okay lang. Decision. Sige lang. Okay, sorry guys. Ako bahala sa transition. Maglalagay ako ng rainbows. Ganun. Okay, so for the next question, we ask, is there any instances you felt relieved listening to your conscience? Why? And please elaborate on your story. Okay, so for the first response, they said yes, they felt so relieved that I have listened to my conscience because it changed me as a person. I remember when I was a kid, I always lied to my family about something until I realized that what I'm doing is very bad. That can break the trust of my parents to me. Okay, so for the next response, most of the time daw, yes. Talking about my experience, when I was declined the offer of my acquaintance, I felt relief because the guilt is no longer haunting me. I thought that I believed in myself, my skills, and knowledge, so why would I still need to seek for help? I know I can do it without connections, and fortunately, I'm one of the 15 applicants who passed the admission. Okay, yun pala yung kanina. May Mm. pala yung Siya yun. City Girl. Pakaliman natin siya. Kasi May part 2. Yes! Yun nga, so, next response, yes din daw. Yes, I did. Every time I give to causes and donations, I feel good and with purpose. Every time I join movements to fight injustices, I feel relieved. I think it's because I know how messed up the world is, and yet I am actively striving to do something about it. Okay, very nakaka-proud. Wow. Very, yung mga sagot nila. Ang gagaling ng mga respondents. For real. Tapos, yung first response, hindi nyo ba naalala? Like, nung bata ba kayo, hindi kayo nakapansin namin sa parents. Siguro, like, part naman siya ng natin, na parang growing up. Kasi we don't tell everything to our parents or hindi talaga. So, siguro mga white lies, ganun. Pero, actually, may point siya na yung sabi niya na kapag nagsinungaling ka, na mawawalan ka ng trust yung parents. Kasi, nung nag-18 ako, napansin ko na parang every time magpapaalam ako and then sasabihin ko na, si ganito po yung kasama ko, sa ganitong lugar kami pupunta. Papayag sila. Kasi, ayun nga, may tiwala na sila kasi nag-share ka ng mga information honest ka sa kanila, di ba? So, syempre, pagbibigyan ka nila. Kaya sa inyo ba? Ganun ba? Yung Kasi in my opinion, ay, sige, ikaw na, Jianna. Ikaw. Ay, Jianna ba hindi. yun? Ay, si Ikaw, Yumi ba yun? Sam. Ikaw na. Yung sasabihin ko sana is, the reason why nagsisinungaling ang mga bata kasi ayaw nilang mapagalitan. But in the end, like, kahit magaling sila mag-lie, tapos over time, like, natatago nila yung lie, pag na-discover yung lie na yun, mas mag-build up lang yung consequences nila. Compared to na you tell the truth, mapagalitan ka, and ma-resolve na yung issue completely. Kasi when you lie, tapos dinadala mo yung lie na yun, yung conscience mo, parang, ba't mo yun ginawa? Dapat hindi mo na yun ginawa, 'di ba? Pero pag sinabi mo yung truth, yung sasabihin ng conscience sa'yo, okay lang yan, at least nagawa natin yung tama. Right? Kasi pinaprolong mo pa no, kapag nagsinungaling. Dinadala mo Ako mo na yung mga naman, bad ano, juju. In connection dun sa sinabi ni Gia, same kami ni Gia na parang, since parang nagka-edad na ako, hindi naman exactly 18 years old ako, ganun. Basta pag nagpapaalam na ako, as long as complete yung information na nasasabi ko sa kanila,
parang basta as long as complete yung information na sinasabi ko sa kanila, kilala ko yung pupuntahan, kilala yung kasama, alam yung pupuntahan, papayagan ako. And connection to our topic, kasi parang di kaya ng konsensya kapag sinabi ko pupunta ako ng bahay ng classmate ko pero nasa mall ako, ganon. Parang unease ako pagka nandun ako sa may lugar, parang iniisip ko yung sa loob ko. Parang ang paalam ko, nasa bahay lang ako ng classmate ko, mag-group study, pero nandito ako sa may mall. Parang Ayun din, gano'n. di ba? Yung feeling na, syempre, kung mag-celebrate kayo ng birthday, tapos sabihin mo group study, parang merong feeling sa'yo na mag-hold back ka rin sa super pag-enjoy mo. Kasi nagsinungaling ka, so kailangan mong panindigan yung line na sinabi mo. So, parang hindi ka magiging at ease dun sa ginagawa mo ngayon. Kasi nagsinungaling ka eh. Yun. So, ganun talaga. Saka, naniniwala na lang din ako sa walang sikretong hindi nabubunyan. Yeah. Okay. Kasi, go, okay. Sige, go. May sasabihin si Pao. Hindi, kasi pang transition na to, baka may sasabihin pa kayo. Ay, okay. Ay, mag-transition din ako. Ako na ba next? Okay, wait. Ako na, sige. So, ayan, nakita natin kung gaano ka-powerful talaga yung conscience mo. Kayang-kaya kanyang i-hunt kahit anong gawin mo. So, tas ito naman sa last question, alam nyo, ganito din siya ka-powerful na kaya kanyang, i-push na gumawa ng mabuting bagay. Like yung sabi niya, nagdo-donate siya sa, kahit na sobrang messed up na ng mundo, di ba? Naririnig niyo naman sa news, sobrang raming injustices, yung human rights parang hindi na kinikilala ngayon. So, in spite all of that, yung konsensya mo, pinupush ka pa din gumawa ng tama and mag-help dun sa ibang tao. So, ayun. Ang ganda guys ng transition natin, natatawa lang tayo lahat. Wait. Transition na ba? Transition na. Transition. Go, Gia. So, ayun, we heard very fascinating stories from our respondents, pati yung mga personal experience natin. Ngayon, to follow naman yung mga answers ni Jianna, babasahin natin yung mga next na question, which is there any instance you felt regret not listening to your conscience? Kanina parang, na nakinig? Relieved. Ayun, relieved na nakinig ka. Ngayon naman, regret. So, sabi ni first respondent, as I previously stated, without thinking, I accidentally made a joke that brought up some hard feelings and sadness in one of my closest friends. Seeing them cry made me feel terrible, and I was legitimately angry at myself about it. Looking back on it now and after talking about it with them, I know it was incredibly messed up to laugh at something like that, and I'd prefer not to go into too much detail, as I still regret doing it after years. So, si respondent didn't want to go on full details about her personal experience, kaya okay lang yun. But, Feeling ko friend ko yun. Pero based lang dun sa gist nung sinabi niya, yung experience niya, parang tinawanan niya. So, siguro there's something offending dun sa joke, tapos tinawanan niya. So, ayun. Madalas kasi ganun, di ba? Kapag yung parang nadadala ka na ng emotion, parang hindi mo na weigh if tama pa ba yung nasasabi mo or naman. Yes. Hindi mo na naiisip. Parang instinct Yes. mo na. Pero Tapos at yun least, pala. diba, like, the end nung nangyari, parang naisip niya, at least binalikan niya na, nag-self-reflection na, hindi pala maganda yung joke na yun. It was insensitive for me to do. So, ayun, hanggang ngayon, dala niya pa rin yun. Tapos kinausap niyo yung person. So, parang nag-reconcile naman sila. So, okay din naman. It all worked out in the end. Yes. Ako, I want to share a Okay. personal Sige. experience. Question na to. Medyo TMI on my end. Pero kasi, nung high school ako, ay mayroon akong something.
parang medyo okay. Okay. Malay. Something. Ayun. Lucy. Kasi, yun, si mami kasi, like, yung parents ko, hindi naman ako pinapayagan mag-boyfriend. Boyfriend. Oh my gosh! Ayun, like, nalaman din nila, yun nga, may mga sikretong, lahat ng sikreton, walang sikretong hindi nabubunyag. Yeah. So, nalaman ng mommy ko na may boyfriend ako. So, sinabihan ako makipag-break. Sinabihan niya ako na calmly, na kapag-break ka na ganun. Hindi ako nakipag-break. So, ayun, nalaman din ng mami ko, eventually, siyempre na hindi ako nakipag-break. And nagka-talk kami na wala nang, like, medyo away yun, na parang, nawawala na kami ng trust sa'yo. Oh. So, ayun, parang ganun. Ang sakit So, nun. Yun nga, kaya very regretful ako na hindi ako nakakinig sa conscience ko. So, yun, very Very masakit. very regretful. So, Hugs for Jianna. Nakipag-break ako Nakipag-break ako agad. Ayun. Ayun lang naman for So, me. yun, parang, it created a negative impact sa relationship nyo ng mommy mo. Yes. May time na parang ilang na ako sa kanya. Parang medyo awkward na kami. Pero, ayun, syempre, like, na-rebuild naman namin yung trust namin na yun. Oh my gosh, guys. So, Okay din naman. Man. Ayan. So, after nyan, basahin naman natin yung second response. So, very short, sabi niya, mostly on not helping people and enabling an injustice happen before my eyes. So, parang connected, parang same people yung nagsabi niya sa previous question. So, parang very, siya, may pinaglalaban sa buhay itong respondent. Yeah. Very political answer. Very political. Sino kaya to? Kilala niyo ba? Tapos din naman kasi sa nangyayari sa atin kung panahon ngayon. Kasi hindi lang pwedeng, kahit pa sabihin mong pag may nakita kang injustice, hindi naman dapat na panoorin mo lang. Kasi kapag wala kang ginawa, parang nakakagawa ka na rin ng kasalanan. Diba? Oh, balikan natin yung parang what if mo, na what if yung sa may 3 tao, tapos may isang tao na prominent. May ibang, kasi may question din kaming ganyan before, tapos yung sagot ng isa kong classmate, pipiliin niya na wala siyang gagawin. Kung sino yung namatay, sila yung namatay. Pero like, personally, naisip ko na parang, kasi pinili mo na wala kang gagawin. So in a way, parang fault mo rin pa naman na may namatay kasi wala kang ginawa. So tapos 'di ba may diniscuss to sa theology, may sin 'yan, 'di ba? Na you have the choice na pwede kang gumawa ng good pero di mo ginawa. So like in the end, same din naman yung guilt sa'yo. So like what's the point? 'Di ba? What's the point? Ang dami pa rin what ifs. Like, 'di ba? Dami what if. Kasi you could have done something, nandun kayo, di ba? Tapos, wala, tumitig ka lang, gano'n. Hindi, parang mas kasi yung guilt na yun. Oo, na wala kang ginawa. Feeling mo, mas mababa yung kasalanan mo dun sa gumawa ng kasalanan. Pero, feeling ko, same lang sila ng kasalanan kasi wala kang ginawa di ba? Kasi kung hindi ka gumawa ng action, parang tinolerate mo rin yung mali gano'n. Yumi! Calling Yumi! Ang galing natin guys mag-transition. Gagi, Legit. Go, Yumi! I-transition mo kami, Yumi. Yumi. Wait lang. Pressure ako. Question number 8. So, Question number 8. Question number 8 ko. 1, 2, 3, So, go. moving on. Ay, okay. Go. Gagi. Oy, last question na pala yan. Galingan mo. Ang galing natin guys. So, moving on sa very, very last question natin. So, itong question. What do you do when you regret doing something? So, sa mga nakalap naming mga sagot ng mga respondents, very common na sagot nila is nagre-reflect lang sila. Pero merong isa dito na very deepest kabado. Ay, si Erica, Uy, Erica, hi!
Cheer na ako. Erica, ano masasabi mo about conscience? Guys, surprise guest. So, yun, moving on sa ating last question. So, yung last question, parang pageant naman na nag-Q&A. Okay. Cheers. So, moving on dun sa ating last question. Question is, what do you do when you regret doing something? So, yung mga respondents natin, very common na mga answer nila is, I just reflect my decision, reflecting on it, I'm sorry in advance sa editor. Hoy, makonsensya kayo. Ako yung editor na konsensya kayo. So, yun, moving on sa ating last question. So, yan, patapos na tayo, guys. Ay, wag na yun. Ano bang pangit na? What do you do when you regret doing something? So, very common answer ng ating mga respondents is they reflect. So, answer nila is, I just reflect in my decision, reflect on my action, reflecting on it, and do better every day. Pero isa sa ating mga respondents ay very specific sa kanyang answer. This answer, usually cry for a bit out of guilt. Sometimes you can hold it in if the feeling builds up for enough time, and you just have to release. But never forget to learn from these mistakes to avoid it happening again. So yon, same kami. Oh my God. Pag sobrang nakonsensya na ako, umiiyak ako. Diyan ko linalabas. As Okay, someone pero na hindi ba? As someone na hindi vocal sa feelings niya, ako din, parang naiiyak na lang din ako na parang alam mo yung moment of silence after you decide on something. Tapos maisip ko na, hala, bakit ko ginawa yun? Ganon. Kasi iyak ka na. Go, Jianna. Ako rin, same mo kay Gia. Hindi kasi rin ako vocal. Hirap ako mag-open up minsan. Most of the time. Kaya iniiyak ko na lang siya alone. Tapos, yun nga, like, yung sa shinare ko kanina, tinatry ko parang rebuild or parang I try to make up for the yung naging effect nung action ko. Ayun. Ikaw, Pao. Wala ka pong sinasabi. Gusto namin malaman yung kay Pao. Parang preference naman kasi tayo na Lahat tayo umiiyak. mga introvert ba tayo? Introvert ka pa Oo, feeling ko. Kasi, Hindi ako agree na introvert si Sam. Ako rin. Extrovert rin. Hindi. Kasi, ganito ako. Joke Uy, lang, ba't ako joke yung lang. pinag-uusapan? Wait lang. Loud Joke lang. introvert ka nun. Parang, depends sa mood ko. Kasi usually, pag Parang good mood, pagdating sa ganung bagay, tapos like di mo siya, madali ako mag-drain. So, kahit active, like, sa tingin niya active ako, after, pag uwi ko, wala nang grumpy mood na ako, di ako magsasalita. So, depende siya sa mood. Siguro yung, basta may tawag dun sa parang in-between, introvert as extrovert. Ambivert. Ambivert. Feeling ko ganun. Yeah. Okay. Ako yung naging topic. Yeah, sabi ka sa Pauline. Ikaw. sumagot. ano tawa? Okay, so, basically same lang din, may try, pero, kasi, kapag nakakagawa akong masama, hindi naman, kapag nakakagawa ako ng something na nakaka-guilty, sobrang dalas kong nakatulala, kasi, if iniisip ko, sana hindi ko na lang ginawa. So, talagang nakakaubos din siya ng oras. So, tapos ako pa naman yung taong hirap mag-sorry. So, Talaga? kasi, parang nakakahiya na parang, minsan naisip mo hindi mo deserve mag-sorry or minsan naman, mataas talaga yung pride mo para mag-sorry. So, basically, kapag ganun yung nafe-feel ko, reflect talaga sa buhay. Tapos, yun. Gets. Yeah, get. Relate masyado. Agree. Kayo ba guys, like, do you usually say sorry kapag nag-guilty kayo, tapos i-approach you agad yung person or hindi? Ako, depende talaga sa tao. Depende sa tao sa ako. Pero Kapag ano ba, Sam? kami na naman ni Yumi. Sige, ikaw na mauna this time. Go.
ako kapag sa mga friends ko, like super close, pagka parang biglaan na nagawa ko siya, tapos na-regret ko siya agad, parang magsasorry agad ako. Pero kapag like sobrang deep naman nung nagawa ko, parang kailangan ko paghandaan paano ako magsasorry sa kanya, gano'n. Like pag-iisipan ko pa na, hala, paano ako magsasorry? Kahit gustong-gusto ko mag-sorry, pero parang out of hiya. Paano ba ako magsasorry dito? Parang ganon. O go, Sam. Yung, yun, basta yung sasabihin ko sana na parang bad habit ko before. Pag may mali akong ginawa, di ako magsasorry. Yung gagawin ko, parang mag-ghost ako sa tao, tapos aantayin ko na mag-cool down yung situation bago ko silang kausapin. Really, Ganda rin naman yung gano'n. pero bad habit nga yun. Kaya nga, I'm trying na pag may sala ako na magsasorry. Kasi yun talaga yung tama. Sadyang noon, parang nahihiya ako, tapos akala ko na baka bumaba yung tingin sa akin. Pero obviously, mas bababa yung tingin nila sa'yo kung di ka mag-sorry. Diba? Actually, parang maganda rin yung pinapakam down mo muna yung situation bago mo gawin yung action mo. Feeling ko depende yun sa situation. Depende nga. Depende kung ano yung pinagawayan niya. Parang yun depends. Hindi Depende. upon hearing ang mga answers niyo, parang legit talaga yung conscience, no? Oo nga. Kasi Parang yung based conscience- talaga siya lahat sa Kasi parang lahat naman ng decisions natin driven by conscience. Yeah. Kung ano sasabihin ng conscience, yun yung gagawin mo. Wait, I have a question. Ito. Sige. What if meron kang nagawa ng masama and then nag-sorry ka na, pero hindi ka niya pinatawad? Do you still feel the guilt? Ako, hindi. Hindi na. Kasi sorry na ako, nagawa ko na yung part ko. Oo, di ba? Kasi depende sa nagawa mo. Yung severity ng nagawa mo. Sa degree. Yeah. If mababaw lang naman, tapos hindi ka pinatawad, feeling ko na malaya na ako kasi nag-sorry na ako eh. Ikaw sincere naman yung sorry. Nagawa mo na yung parte mo. Sincere naman yung sorry ko, yung pag-ask ko ng forgiveness. Tapos, hindi pa rin ako pinatawad. Parang sa kanila na yon. Parang, Ano yung may problema din, no? Hoy, aminin nyo, pag ganun yung nangyayari, usually magagalit ka pa eh. Diba? Ikaw lang yun, Yumi. Ikaw lang yan. Ikaw lang yan. wala nang guilt. Umamin kayo, yung konsensya nyo. Hindi naman galit. Siguro in a way lang na, bakit ayaw mo tanggapin? Ay, nagawa ko naman na yung part ko. Ikaw naman. Ang hirap kaya yung i-build mo yung confidence mo na para humarap sa kanya. Para Yun. Pero like, at the same time, sa kanila na yun talaga kung papatawarin ka or hindi. Tapos kung hindi, okay. Bye-bye. Basta Like, siguro parang you've done your Na part. maalam. You've done your part. Tapos, tsaka usually kasi, like, pareho namang may fault kapag ako nag-sorry. Like, pareho namang may fault. So, pag ako nag-sorry na, tapos hindi pa niya tinanggap, tapos hindi pa siya nag-sorry, edi, Okay. Bye-bye. babay na. Ay, ganun. For me Pero lang baka naman. sabihin naman, one-sided tayo. Pero meron kasing instances na sobrang bigat ng nagawa mo. Like, valid na hindi ka patawarin ng tao. Di ba? May mga ganyung situation. So, check mo na lang din kung gaano kabigat yung ginawa mo. Communication is the key. Sarili mo na lang. Once again, this is the Soul Unwrapped. I'm Sam. I'm Paulene. I'm Gia. I'm Yumi. I'm Jianna. Make sure to like and subscribe to the 1SLBB YouTube channel. And let's hope we have some more episodes. Thank you for watching. Bye! Bye-bye. Yan.